Si Pope John Paul II na kababayan ni Sister Faustina Kowalska ang nagbigay ng basbas na tawaging itong Biyata, isang ganap na santa at sa uli, apostol ng mapathalang awa. Lahat ng parangal na ito ay pasasalamat ng simbahan sa 7 taong revelasyon na tinanggap ng santa mula mismo sa Panginoong Hesukristo na nagpakita sa Poland bilang hari ng awa mula 1931 hanggang 1938. Tuwing October 5, kinuginita ng Iglesia ang pista ni Santa Faustina Kowalska, ang tinaguriang alagad ng mabathalang awa na naging instrumento upang lumaganap ang debosyon sa buong mundo. Binuksan ko ang aking puso bilang bukal ng buhay at walang hanggang awa para sa tanan sa Agnesus sa Madre na inatasang kalihim ng mensahe ng habag para sa mundo. Isinilang si Santa Faustina sa Glogovic, Poland mula sa isang pamilya ng mga magsasaka. Sa murang edad, napilitan siyang mamasukan bilang kasambahay upang makatulong sa mga pangangailangan ng pamilya. Gayunpaman, sa simula't simula pa, nasa puso na niya ang hangaring pumasok sa kumbento at natupad ito sa wakas noong 1925 pagsapit niya sa edad na 20. Normal lang ang buhay ni Faustina bilang madre sa Our Lady of Mercy Convent sa unang mga taon. Hanggang noong gabi ng February 22, 1931, nagpakita sa kanya si Jesus na nakataas ang kanang kamay sa pagbabasbas. At ang kaliwa naman ay nasa dibdib kung saan pula at puting mga sinag ang lumabas. Inuutos ng Panginoon na ipinta ang pangitain at ilagay sa baba nito, "Jesus, ako ay nananalig sa iyo." Hindi lang doon nagtatapos ang kahilingan ni Kristo kay Faustina. Inutusan din niyang ipaalala sa lahat ng makasalanan na magtiwala sa kanyang habag at hilingin sa mga obispo ng Poland at maging sa Santo Papa na italaga ang unang linggo ng muling pagkabuhay bilang pista ng mabathalang awa. Ikininsulta ng madre ang bisyon sa kanyang superior at direktor espiritual. Kapwa siya inutusan ng mga ito na isulat sa isang talaarawan ang mga detalye ng pambihirang pangitain. Kaya hanggang sa huling sandali ng kanyang buhay, tapat na binuo ng masunuring madre ang obra na umabot sa higit sa 600 pahina. Katulad ni Santa Bernadette Soubirous at Santa Teresita ng Lisieux, si Santa Faustina ay nagkaroon ng tuberculosis na naging sanhi ng kanyang maagang pagpalo. Isang taon makalipas, sinakop ng mga Nazi ang Poland. Kaya ang debosyon ay pansamantalang naudlot, muling nabuhay ang interes sa Divine Mercy pagkatapos ng digmaan. Marahil ang pinakamasugid na deboto ni Sister Faustina at ng mabathalang awa ay si Karol Wojtyla, arsobispo ng Krakow, na naging papa noong 1978. Bilang Pope John Paul II, siya ang naglunsad sa pagiging santa ni Faustina at ng hikayat sa mga Katoliko na kilalanin si Kristo
bilang hari ng awa. Tinupad ni St. John Paul II sa wakas ang kahilingan ng Panginoong Hesukristo na italaga ang pagdiriwang ng Divine Mercy Sunday simula noong Jubilee 2000. Santa Faustina, ipanalangin mo kami.